Hey, hey, hey! What's up, mga good ride? Welcome to my channel. Kung nabitin kayo doon sa video natin, nung unang upload ko, ito yung karugsong nun eh. Iwalay ko na lang. Bantay Bayan Highway Patrol. So, ayun, panibagong ano to, panibagong malalaman natin. Kasi nandito na tayo sa ating lugar, kung saan, sa lugar ng Bulacan. Yan, nasa Bulacan na tayo area. Malalaman natin dito, may checkpoint na kung para saan, ano yung mga kailangan nila. Pero kung hindi nyo na napanood yung unang vlog natin, panoorin nyo na, no? Lalagay ko dyan sa description, o kaya dito sa video. Panoorin nyo yun muna. So doon inaano natin kung makakadaan ba tayo, kasi galing tayong Pampanga, pupunta tayo ng Bulacan. So now, ngayon, ang titignan naman natin ngayon ay by lugar. Itong lugar ng Kulilan saka Baliwag. Kung makakadaan tayo ng papuntang Baliwag, tapos kung makakabalik tayo ng Kulilan, no? So tara, samahan nyo ko. Alright. Wag nga lang tayong gagabihin kasi merong announcement na hanggang 8 PM hanggang 5 AM may curfew. Yes, curfew yan. So dyan tayo madadali kapag tayo umabot pa ng ganyang gabi. So dapat nasa bahay na tayo bago mag-8 or 8, nasa bahay na tayo. Yun lang naman ang inaano, para naman din sa ating kalagayan yan eh. Para naman yan sa ating kabubuti. Kailangan natin sumunod, di ba? Yan ang kailangan gawin. Tayo sumunod kung dapat at talagang dapat. So tara, samahan ako. Alright, hello. Let's ride, let's go. Alright. What's up, guys? Mga katoto. Woo!
ano ko na kayo, update ko na lang kayo, no? Kung paano mangyayari sa ating ano na to, makapagtanong-tanong tayo kung paano. So tara, let's go. Okay. Ngayon nandito tayo sa ano, papunta tayo sa Baliwag. Wala masyado tayong nakikitang sasakyan. Ayan, bihira lang, iingan lang. Wala rin mga biyahe, mga jeep. Ayan, anilan lang mga nakasalubong natin. Tingnan natin baka mayroon checkpoint dito. So napakatahimik talaga ng ano, tahimik ngayon ng daan. Wala masyadong checkpoint dito kasi nag-checkpoint minsan. So ayun, medyo na confirm natin na medyo wala ang ano, walang mga sasakyan. At wala rin masyadong checkpoint dito sa lugar na to. Looban kasi to na papunta sa Baliwag. A few moments later. So ayan, may checkpoint dito. Ready ko na yung aking lisensya. Paano? Paano? Ano po kailangan, ma'am? ID lang po. ID po. Nalagpas lang ako, dito pala yung pupuntahan ko. Okay, kailangan lang pakita yung ID. ID. Kailangan lang ipakita yung ID. Kung ikaw ay, kung taga saan ka.